EOS, Eye of Shangri-La, Gateway to Beauty. Wow! Hi everyone! Welcome back dito sa ating channel. So for today's video guys, meron akong another skincare products na i-share sa inyo. Pinadalhan tayo ng EOS or Eye of Shangri-La from Kuala Lumpur, Malaysia. So if you want to know guys kung ano yung mga skincare products na pinadala nila sa atin, so please keep on watching. So, ito yung pinadala sa akin guys ng Eye of Shangri-La from Kuala Lumpur, Malaysia. So, dumating siya sa akin guys noong May 16 in the afternoon. So, medyo na-delay lang siya ng 1 day kasi sabi sa akin is darating daw siya ng May 50 pero siguro nagkaroon lang ng delay dun sa transit. So, but it's okay. At least dumating na siya, diba? So, itong product na to guys is perfect para sa merong mga acne and pimples. So, meron na naman tayong another product guys na itatry. And gusto kong ma-share talaga itong product na ito sa inyo guys. Mabigyan ko ng review and thoughts para sa inyo. So, excited na ba kayo guys na itry natin itong product na to? So, ako din guys, sobrang excited na ako. And, by the way guys, magkakaroon tayo ng isang pag-giveaways para dito. So, stay tuned guys at the end of the video. So, bibigyan ko kayo ng brief mechanics para kung paano kayong mananalo ng pag-giveaways natin. Alright, so anyway, you know what guys, I'm so excited na itry itong product na to kasi 'di ba, lagi tayong nagtatry ng mga products kung paano tayo kikinis at mawawala yung mga bumps and scars sa ating face. So baka ito na yung isa sa sagot sa ating problema. Basahin ko lang konti yung details niya dahil nakita ko dito sa packaging ng box ng FedEx is merong details na nakalagay. Ito siya. And ayan, ito yung kanyang details guys, data sheets na naka-include yung pinaka-product name is EOS Acne pH Balance Cleanser. Okay, shipped from Malaysia. And nakalagay din yung kanyang hazards, identification, information ng kanyang ingredients, first aid measures. Ayan, ang dami pala. I'm sure makaka-receive din kayo ng data sheet guys once na bumili kayo ng product nila. So, let's open the product guys. So, I'm so excited na makita itong product na to. So, ayan. Press firmly. Ang laki niya guys. So, hindi kinaya ng aking kamay guys. So, kumuha ko ng gunting. Pero parang ang liit ng gunting ko. Pero kaya. Kaya yan, besh. So, after 48 years, ayan, meron siya mga bubble wrap pa siya dyan. Okay. And there you go. Here's the item, guys. Oh my gosh, I'm so interested about this product. Ano siya, guys? So, ito yung packaging, guys. And, meron siyang mga nakalagay na sample skin dyan. Ayan, ito din sa likod. Yan, meron siya mga nakalagay ng mga before and after dyan. So, hopefully, maging ganito tayo guys. Ganyan kakinis, diba? So, yan. In front of the packaging, nakalagay yung kanilang product name, EOS, Eye of Shangri-La, Gateway to Beauty. Wow! Grabe! Gateway to Beauty. noscars.com. So, if you want to buy guys, itong product na to, you can go straight direct sa kanilang website. By the way guys, meron silang coupon code guys na binigay sa akin para if you want to order, para sa mga viewers ko, you can use Len Uruga 816. So, ayan. Yun yung ating discount code guys. Nandyan din yan guys sa akin description box. So, if you want to get it now, you can purchase direct sa kanilang website.
So, ayan. Meron ding scan me for you to scan. And then, buksan na natin yung product. So, ayan guys, may nakalagay dito sa front nila, sample only, not for sale. So, binigay kasi nila to sa akin guys, for review lang talaga. But, syempre, isi-share ko to sa inyo, kaya just stay tuned. So, buksan lang natin siya. Ang hirap na naman buksan. Bakit ba ang hirap buksan? Bakit lagi tayong pinapahirap? Ayun na, ayun na. This is the product. So, this is the product, guys, na sinend nila sa atin. So, meron siyang 2 sets. Meron pa tayong another 2 sets na darating. So, stay tuned kayo, guys, dun sa ating next na darating kasi meron na naman tayong another giveaway. So, 2 sets siya is Acne pH Balance Cleanser and Acne Advanced Serum. So, ito siya guys. So, I'm so excited guys na i-try siya and mabigay ko yung review and thoughts ko para sa products na to. At syempre, para makatulong ako sa inyo, malay nyo, ito na yung sagot nyo guys para sa acne and pimples nyo, lalo na dun sa mga ano talaga, prone talaga sa pimples. So, baka ito na yung inyong sagot, guys. So, i-review ko itong product na ito, guys, ng Bare Face. So, ngayon kasi meron ako makeup kasi meron tayong pupuntahan. But, I will be doing a separate video for this review. Para specific lang talaga yung review natin para sa product na to. So, ito yung kanyang packaging, guys. Ayan. And, at this side, this is still guys, and the same with the serum. Ito naman yung kanilang serum guys. Just stay tuned guys dun sa ating review para dito sa EOS kasi I'm so excited guys na i-share yung aking experience para sa EOS products na to. So, hindi ko muna siya bubuksan guys kasi gusto ko pagka nag-review na tayo ng product na to, dun ko siya bubuksan. Gusto ko first impression, first review na rin at the same time. And stay tuned guys dun sa mga gustong manalo ng pag-giveaways natin from EOS kasi baka ito na yung sagot nyo. And kung hindi nyo maintay yung review and thoughts natin para sa products na to kasi marami akong narinig guys na review about this EOS na sobrang nag-work talaga sa kanila. So, pwede kayong mag-order na right after this video. Just use my code LENORUGA816. Andyan din niya sa description box. Ayun, paulit ulit tayo. So, ayun guys, kung gusto niya na talaga i-try kasi sobrang nag-work daw talaga ito sa kanila. And ang ganda ng resulta. Kaya, parang ngayon pa lang nire-recommend ko na, no? But anyway, you can wait my review as well para talagang ma-prove natin na okay itong products na to. So, yun lang guys for now and stay tuned para dun sa ating pinaka-actual review dito sa product na to. So, that's all for today guys and sana nagkaroon kayo ng idea about EOS products and baka ito na yung solution sa inyong pimples dyan. And you can order guys sa kanilang website at para magkaroon kayo ng 15% off discount, use my discount code LENORUGA816 para makamenos kayo guys, diba? So, that's all for today guys. I hope nag-enjoy kayo sa ating video for today. And if you like this video, please give me a thumbs up, comment, and subscribe na rin kung hindi ka pa nakasubscribe. So, see you guys on my next video. Bye!